Dinarayo ang Mabatong ilog na ito sa Balanga City, Bataan. Adventure daw na may tuturing ang daraanan para makarating sa ilog. Kailangan maglakad sa tabi ng palayan at umakyat sa matarik na hagdan na inukit lang sa lupa. Pagdating sa ilog, makikita ang malalaking tipak ng bato na nakapaligid dito. Malamig daw ang tubig sa ilog kahit na tanghaling tapat at matindi ang sikat ng araw. Iba't ibang aktibidad ang pwedeng gawin dito. Ang ilan, walang sawang lumalangoy. May mga ginagawa ring slide ang mga bato para magpadausdos sa tubig. Nagsisilbing prenuptial shoot site ang lugar na ito. May mga silungan din na nagsisilbing cottage sa mga bisita na gawa sa Kawayan at Kogon. Malakristal ang tubig at maputing buhangin. Yan naman ang pinagmamalaki ng Badok Island sa Ilocos Norte. Sa ganda ng dagat, mistula itong kulay asul na swimming pool. Patok ito sa mga mahilig sa snorkeling dahil sa linaw ng tubig. Iba't ibang aktibidad din ang pwedeng gawin sa isla. Ngayong papalapit ang tag-init, kanya-kanyang diskarte ang ilan kung paano papawiin ang mainit na panahon. Katulad na lang ng mga batang ito sa Malolos, Bulacan. Enjoy na enjoy sila sa pagtatampisaw sa patubig. Ang patubig na ito ay irrigation canal ng National Irrigation Administration. Diretso raw ang tubig na ito sa mga palayan. Kwento ni Mark, ramdam na nila ang tag-init. Mainit po kasi. Mainit, kaya po kami naliligo. Pero ang lokal na pamahalaan, nagbabala sa mga naliligo rito na maaari silang magkasakit sa balat dahil sa kalidad ng tubig. Sabi naman ng barangay ng Look Second, hindi raw mapigilan ang mga taong gustong maligo sa patubig tuwing sasapit ang mainit na panahon. Nagtatalaga naman daw sila ng tanod para bantayan ang mga nagtatampisaw sa patubig. Paalala sa publiko, ngayong patok ang swimming. Mas mabuting huwag nang pumunta sa mga malalalim na parte ng dagat o pool kung hindi marunong lumangoy. Huwag ding hayaan na maligo ang mga bata nang walang kasamang bantay o nakatatanda. Mas maigi kung mag-aral o matuto ng tamang paglangoy. Nelson Canlas, GMA News.